Sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video nito. Higit sa lahat, huwag po natin kalimutan i-like, share and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano Waraynon, at pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po. Survey na ng mga ng lupa sa Cavite, ang most livable town ng Cavite ngayon is ito sila. Yung magkakasuna ba kayo? Parish Church. Silang town proper, Parish Church. Kasi itong mismong baryo namin is may sariling parokya kami. Ganyan ang air plant. Magkano ang presyo nito mga to? Ito nasa ano ba? 150 po. Oh, 150 Actually airplane. yung 150 doble na po siya. Umanak Ayan, na dalawa yan eh. Ay, ganun ba ito? Hindi ko pa na-try ito eh. Dalawa yan. Ayan, 150 lang po. Kuya, invite mo sila sa inyong garden. Yes, mga suki, punta po kayo dito sa Sunrise Garden. Wag po kayong mai-intimidate na sasabihin nyo, ay maganda yung pwesto. Hindi po mahal. Depende po sa klase. At depende po sa usapan. Yes po. May tawad po, wag lang Opo. po sagad. Yes, may tawad, wag lang sagad. Punta na po kayo dito sa Puokdo, Silang Cavite. Yes po. Naman si, Forever Rich. magkano to kuya dito? 100. 100. Ayan. Nakasabit na. Ito po, ito yung mga enjoy. Yes po. Parang ayaw din ito masyado sa ulan, no? Hindi naman. Ay, ito, pwede pa, no? Enjoy. 100. 100 din Sa iba po. po lowest ay 150. Okay. Dito tayo ikot-ikot sa kabila. Ikot-ikot. Dahan-dahan para hindi mahilo. Ito siya yung Forever Rich pagka bubulaklak na Ang ganda, no? Ayan, no? Pili na lang po kayo ng mas malaki. Tapos ito po bubuka, puti din ang bulaklak niyan. Ayan, maganda. Ito po, yung, ang ganda ng mga, parang nursery na rin to dito, kuya, eh, no? Ayan, 3 for 100. Ayan mga yan, yung nakikita nyo sa video. Ito po hindi namin pinagdidilig lagi kasi napansin namin kapag lagi siyang basa natutunaw. Ang golden photos. Yes. Kaya, ayan. Matipid-tipid naman po ito sa tubig. Kaya pala kahit hindi mo masyadong diligang kuya, no? Oo. Totoo lang. Ang bilis nitong lumago. Ang kagandahan sa pag-vlog ko kay kuya, parang marami siyang tips na ibinigay sa atin, no? Ito po, Calathea pictorata. Magkano po yung ganyan sa inyo? 130. 130. Po. Maiden hair? Ang bulaklak po niya kulay dilaw. Magkano po yung ganyan? 3 for 100 3 din for po. 100 din. Ayan. Kung gusto nyo, hintayin nyo munang lumago. Kung kayo po yung nagtatanim noong, ayan, at limutan ko tuloy yung pangalan, yung alembong na halaman. Oo, alembong. Katula rin po siya noon, pero kulay dilaw lang po ang kanyang bulaklak. Pero alam mo sa totoo lang, no, may mga tao talaga na kahit ganito pa lang, binibili na sila na nagpapalago, di ba? Meron kasi talagang buyer ng gusto nila sila magpapalago. Ganun pala, di ba? May nagsabi lang sa akin. Ayan. Wala ito, magkano to? Dito po pagmasa yan. Moses on the boat. 3 for 100? 20 lang. Umover. 20 pesos. Ayan. Ito, devil backbone. Opo, pero ang ginagawa po namin, pinapalto namin yung pangalan. Ano? Ginagawa namin Angel's Backbone. Oo nga, no. Di ba? Kung mapansin mo yung dahon. Ito po pagka tag-araw medyo nagpipinkish din. Maganda yung sa tag-araw. Yes. Marami yung si Madir. 20 din po. 20. Ayos pala. Dito, 20. Pang landscaping. Ito, 20. Yes. Ito, Cuttings lang din yan. Ang bilis lumago, no? Yes. Ayan po, 20 pesos. Ito po yung, ano ba to, kuya? Kaliko. Kaliko. Parang may iba pang pangalan siya. Hindi na po namin alam. Yung common name lang po alam namin. Dito na nga tayo. Ang mahalaga, 20 pesos lang yun. Yes. Ayan. Ito. Yan.
Baka sabihin ng manugang kung tagal ni mama. Uwing-uwi na. Nakamotor lang kami. Ito po, po magkano? Queen. Alberti. Ayan, ang kakapal naman. Tataas pa. Yes, 150 po. Oh, 150. Negotiable pa rin. Ayan, may tawad pa. Eto kuya, magkano to? May mga bumibili pa rin naman. Oo, kaya lang hindi siya kagaya ng dati. Oo, na puro Bayanan mayanan, na no? yan, medyo maroon. Ito 20, magkano? 20. 20-20. Matataas na. Ayan, nakikita nyo po. 20-20. Ayan po. Ay, ayun. Ano? Ayun, nakalimutan ni Strawberry kuya. ice. Magkano po sa inyo? Strawberry ice ko, 250. 50. Mga nakapat na rin naman. Ayan po. Ayan, ayan, extra. Kanina pa yan eh. Ayan. Mapal na, no? Oo, kasi ano nga, napakada, yun mabenta na. Gawa ng grocery fair, kaya yung iba po Daanan, oo. Yung daanan pa. Yes. Ang ganda ng, ang galing niyo rin mag-alaga ng mga ano, no, bigonya, no? Sa totoo lang, ang galing niyo mag-alaga ng bigonya. Kasi yan, yung iba naman ayaw nilang maniwala. Natural fertilizer kasi talaga nito, bulok na wiwi ng tao. Totoo yun. Nung araw, hindi, kala mo matanda na ako eh, no? Kwentuhan lang naman. Alam mo noon, yung hindi pa ako gumagamit ng mga complete, alam mo yung, kung mapapansin ko yung halaman ko noon talaga, yung asawa ko rin na nagturo sa akin yan, na ang nakikita kong dinidilig niya, yung ihi niya. Nilalagyan niya ng ano, ng tubig. Halimbawa, isang ihian niya, isang balde. Oo, di ba? Pero bubulokin mo yun at least 3 days para yung salt content noon mag-subside. Oh, pwede na kitang kunang kuya. Yes! Kaya lang, Ayun na. Di ba, Ali? Hindi naman ikaw ang bibilhin. Yung magaganda mong halaman. Ayan, ang lalago na. Ayan po yung mga reseller dyan. Ayan, kung gaano kalalago yung mga plants ni Kuya, ang gaganda na. tapos to noong una ka magpunta dito, as in, ang liit-liit pa. O, ayun, ang lalaki na, di ba? O, di, mas maganda, mas malalago, mas mabibenta. Dito muna tayo, Kuya, magsimula. Magkano ba itong mga nagagandahan mong may extra po? Magkano yung extra? Eto, for now, kasi wala pa siyang bulaklak, 100 pa lang siya. Pero once pag na nag-start ang bulaklak niyan, nasa 120 na bentahan yan. Ayan. Parang ano ba yan? Bagong sibol. Ano pa yan dahon pa din yan. O yan. Ang magandang mag-demo ng plants niya. Yung mas madaldal din sa akin. Tapos kasi ito, talagang ang bulaklak nito is once a year lang pag Christmas season talaga. Ganun ba? Kaya siya tinatawag na Christmas cactus. Ito pala yung tinatawag na Yes. Christmas cactus. Buti meron ako nito, pero hindi, kaya pala walang bulaklak. Oo. Full year round talaga siya. Lalago ng lalago, pero ang bulaklak Christmas season lang. Christmas season lang. Abangan ko habang nilalagyan ko pa ng mga fertilizer. Yes. Yes. Pwede rin siya ng wiwi ang pandilig. Oo nga, totoo yan. Wiwi. Kung gusto mo, dyan ka na direkta ng mag-wiwi kaya lang hindi Wag pwede. puro, di ba? Wag Patay. puro, patay yun. Eto kuya, magkano tong malalago? O ganun din, 150. 150. Oo, pero meron kasing iba nagtatanim nito na nasa gitna lamang ang tanim, 100 ang benta nila noon. Ayun pala. Ang aming panlaban, sa 150, tatlo na tanim mo. O yan yung reseller dyan, yung gusto ng English ivy. Ito yung ayaw sa ulan. Yes, malulusaw. Natutunan pero ko ang na. gusto niya, naaarawan siya. Ay, kaya naman pala kuya. Oo. Sa bagay, ganun talaga. Kaya pala, no, ayan, yung bubong nila. Bago ka naman matuto, kailangan matunawan mo. Tama yun. Tama Kasi, yun. bawat halaman, iba-iba ang ugali, no? Iba-iba pala, no? Ba yung mahirap din ispilengin, parang tao. Kaya pala, ang tagal na sa akin. Ito naman kasing asawa ko, pinaulan na niya. Ito, kagaya nito, watermelon. Hindi rin pwede sa ulan. Yes, kaya ganyan siya. Pumangit. Ang kagandahan nito, pag talagang mainit
na tag-araw. Ah, ganun. Pero kuya, gaganda pa yan, di ba? Oo. Wag Okay. mo lang siyang yung panlilipat-lipatin ng pot pag ganyan ang hitsura kasi matetegi talaga. Ay, talaga. Ito ang Oo. tips niyan. Ayan guys, ang mga bagong tips. Pumangit ang watermelon ko Oo. eh. Hindi ko nagalawin Pero muna. siya, may laman ang ilalim niya, may bulb kasi Kaya yan. hindi talaga siya mamamatay ng talagang yung wala na. Yes. May sisibol at sisibol pa rin. Salamat sa tips ni Kuya. Kuya, dito tayo sa mga piro mo. Pero ang gaganda talaga ng mga ivy ni Kuya. Monstera Piro. Ayan, magkano pong Monstera Piro? 550,000. Kabuhayan showcase, di ba? 550, pero malago na rin naman. Ayan o. Ayan o, gusto niyo nang ilipat sa may wifi? Yan po, di ba? Tapos, ang dito, ang trend o lakad ng benta niyan, pag nadagdagan ng dahon, binibilang na yan. Ganon. Nadagdagan din ang presyo. Ganun ba ang Piro? Wag mo kayang dagdagan, Kuya. Okay, oo. Depende sa usapan. Nasa size at saka bilang ng dahon. Ganun ba ang Piro? Ito naman yung black velvet. Yan. Magkano ang black velvet? Dito ko binili yung black velvet. Itong ganitong pa lang, 400. 400 guys. Pero Yan po. syempre, nasa pakiusapan. Totoo yan. At saka maganda na rin naman po kasi yung lalagyanan. Oo Ang ganda naman. pa ng lupa. Buhay na buhay. O ayan, meron Ito din po. kaming sisus na kung tawagin namin ay budget meal. Magkano po sa inyo? Ito, nasa 350 lang ang asking namin. Oo. Pag ganitong size ha. Oo. Kasi syempre, pag kayo nasa pasong malalaki tapos naka-trailing na Ikot-ikot talaga, na, iba na ang libo na presyo. ang presyo nun. Bakit kaya, ba't nililibo na yung presyo? Hindi Gano'n namin nila. alam kasi ito talaga. Pero hindi, ang bilis lang naman ito alagaan. Yung aking nga, pabagsak-bagsak ngayon ang haba na. Ang honestly, ang presyo nito 30 years ago, 435. Talaga? Nung nagtanim uli kami, nagulat kami, gano'n na pala presyo niya. Talaga? Yes. Pero Ito. 30 taon na. Ito, sexy pink, 400 din. 400. Pero mga nakalagay na po sila sa mga magagandang pot. Ayan. Ito, ayaw din ito ng palaging nababasa ulan. Ayaw niya sa... Ito yung caladium na ayaw sa Oo, ulan. oo. Pero karamihan ng caladium, gusto sa ulan. Oo. Ang sexy pink, ayaw. Ayaw. Okay, salamat sa tips, Kuya. Namamatay yung dahon, pero yung bulb, huwag mo rin huhukayin basta. Kaya nga, Sisibol uli. sisibol uli. Kaya naman pala. Itabi ko nga muna yung sexy pink ko sa hindi nauulanan. Ito Kuya, magkano sa inyo? 50 pesos lang 50 yan. pesos. Pangmasa yan. Pangmasa. Yes. Ayan, ang kakapal na po. 50 pesos lang. Ayaw din sa ulan. Ito ayaw din Yes. sa ulan. Kasi, yun ang characteristic ng mga plants na may sariling tubig talaga. Matubig siya Oo nga. Oo. Ayan. Yan. Kaya pala. Natutunaw sila at saka nabubugbog kasi yung dahon nila sa patak ng ulan. Kaya pala kung mapapansin yung nyo rito talagang yero, di ba? Yes, yerong puti Ito pala. para tagos ang init. Kaya salamat sa mga nag-garden, nagtuturo yung mga bumibili, no? Tulad ko, hindi naman ako ganun kagagaling. Ako maano lang ako sa mga sa initan ng mga halaman, matitibay. Yes. Pero ito, bago to sa aking paningin sa mga pag-aalaga ko. Baguhan ako eh. Ito Kung po. tawagin ay angel teardrops Ito, angel teardrops. May May variegation, no? Oo, may tumatawag din ng Cupid. Yan ang mga ID nun. Dito naman tayo kuya sa kabila. Sige. Itong aking... Ito, yung Acacia. Yes, yan ang regular na variety ng Acacia. Malago na rin ang Acacia ko. Kasi Magkano po yan sa inyo? Ang takbuhan talaga regularly is 100 pero kami kasi naparami 50 lang. Ayan guys, 50 pesos lang po. Ayan, ang mga Presyong Acacia. Divisoria tayo. Presyong. Nabibisaya na naman ini. Presyong Divisoria. Ayan po, makakapal na po ang mga Acacia nila, varieties. Yes, pwede Ito. na kuhanan ng pantanim. Ayun nga, Yung mga ganyan kasi ay tinatanim dyan, makakapal na rin ang Acacia ko. Meron din kaming Thai variety nito.
Magkano naman po yun? 75 pesos. 75 pesos lang daw guys, yung Thai variety. Ipakita natin yung ibang variety pa ng Ipacia. Ayan oh. Lalo na tong green, nako, madali lang to, alagaan. Ito kailangan hindi rin tubugbog sa ulan. Yes. Kailangan yung padampi-dampi lang. Basta yung Padampi-dampi. nakikita nyo dito na nakasilong sa bubungan, ayaw nun sa ulanan. Kaya naman pala. Yun. Buti tinabi ko yung begonia ko. Yan, ito. Oo. At kaya pala kumapal na siya. Yan. Ngayon, alarm na. Tagal ko na nag-aalaga. Ayan. Kaya naman pala, di ba? Yes. Ayan. Kasi darating ang time na ibablog ko rin yung mga laman na ayaw sa ulan. Ayan, ito kuya, magkano naman to? Ang kakapal na. Daan pa rin yan. Ayan guys, 3 for 100. Ayan. Kung nagtatanim ka, hindi ka lugi dito, pantanim na din, oh. Malamang, ayan talaga. Cuttings lang naman Cuttings yan. ng cuttings lang. Pati po itong mga, Yesterday. ito siguro yung maraming nabili ng mga nakaraan. Oo. Di ba? Temptation. Temptation. Magkano to kuya? 300. 300, pati po yung mga photos. Yan. Photos. Ito po, magkano po sa inyo to? Ito, local jade yung common name niya. 50 pesos lang siya. Ayos, 50 pesos lang po. Dito tayo kuya, sa ano, ito to, ano to? Ano yan? Itong mga aglaw. Ano yan? Ay, ano pala to? Pichay-pichayan. Silver Queen Oh, at saka magkano Silver po? King. Ang pag single piece ang binili mo, 40, pero pag bulk, 3 for 100. Oh, 3 for 100. Ayan ha. 3 for 100. Pwede mga paninda dyan. Ito, Or afro. Afro Turtle Vine. Hindi to variegated, no? Hindi. Ang kapal niya. Magkano? 3 3 for 100. Pero pag yung inyong mga variegated, magkano? 220. 220. Itong afro kasi ang kagandahan din niya yung summer season. Ah, okay. Hindi pala to basta-basta namamatay din. Ay, naku. Walang lugi. Ah, eto. O, ayan na, guys, ha. Tips yan. Walang lugi sa mga mahilig Yun nga lang magtanim at talagang magparami. pagka ganitong maulan, ganyan ang karakteristik niya. Akalain mo pangit-pangit. Oo nga, may ganito ako eh. Kaya pala sabi ko parang nakakalbo. Oo, ganyan talaga, ganyan talaga. Pero habang ano, dumadami siya sa ilalim, di ba? Tapos kung gusto mo ang tubo niya yung bilog na bilog, tinatap pa yan ng ganyan. Parang bata, araw-araw mo yung gaganyanin. Ah, ganun pala yan. Ayan. Para siyang baby. Parang baby, ito, magaganda sa ano. Pili na lang po kayo sa taas, ayan oh. At marami pa namang makakapal, di ba? Ayan oh. Ito kuya, ano naman ang karakteristik nito? Itong morning glory, kapag ka sa full sunlight siya, yan ang karakteristik niya. Ah, okay. Madilaw-dilaw na akala mo matigas yung dahon. Oo. Pag naman nasa shaded area, mga ganito. Parang mas maganda siya, no? Pag nasa shaded siya. Kaya Medyo pala. iba ang pagka-green, oh. Kailangan nito lang kinakatings. Yes, kasi Parang ang mayana, bilis tumanda. lumago. Parang bilis lumago. mabilis lumago. Oo. Tapos parang mabilis yung makaloy para tumatanda. Yes. 'Di ba? Para laging bata. Laging O ikatings. tapos kung bulaklak hanap mo, pag nakakita ka ng ganyan, bulaklak yan, bubuka. Ayos. Ito po mga presyohan po, 3 for 100. Yes. Itong sunrise mo, kuya, magkano to? 3 for 100 din. 3 for 100 din po. Tulo, 100 kapiso dahil. 3, 100. Dito naman po tayo sa mga, eto, Yan din yun yung 3 for 100 o sa unahan. Ito yung ano na nangyari dito sa begonia. Ay kasi ganyan nga, naulan-ulan. Naulan-ulan. Oo. Pero di bali, ito, pag gumanda uli, magkano kuya? Nasa 250. Oh, 250. Oo. Pero hindi naman lugi sa 250 kasi makapal naman. Yes. Diba po? Oo. Yung mga cute na sana do, ayan, parang dalawa ng seedling bag. Actually, yung sana do, yung maliit na may sibol na dalawa, yun ang mother niya. Ah, talaga? Oo. Pag malaki na't wala nang nasibol sa palibot niya, ibig sabihin nakuhanan na yun ang pantanim. Okay, ang galing pala. O kagaya nito, dalawa siya. Hindi pa siya nakukuhanan ng pantanim. Ah, okay. Parang wala talagang lugi yung mga magtatanim, no? 200,000.
Hindi, 200 lang po. Siyempre, ino-overprice ko para mayaman agad. Ganon. 200 lang po. 200 lang po. Pili na lang po kayo ng mga malalaki. Ayan po. Oh, etong nasa ganitong malalaki na po, 275. Oh, 275. Ayan po. 275. Siyempre, depende rin po sa pakiusapan. Ayan. Meron pang lambing-lambingan. Yay! Ayan, 200. Yung mga yan. Yan. Buti nga 200. Hindi 2,000. O, ito pong silong namin. Yan, size pong yan, 300. 300. Malalaki na rin po. Pati itong mga... Ito, dragon. Yan, Black Dragon. Black Dragon. 50 mil. 50 pesos, guys. Dito po tayo. Ikot tayo ng konti sa Calathea Lovers. Yes. Aba, Medallion Calathea. ito magkano na po sa inyo to? 75 po, yung may mga anak na ganyan. Ayan. Yung malago, makukunin nyo ng pagtanim. Ang dami na rin naman sa isang seedling bag, Yes. no? Yan, marami nang... Makaka-apat, 5 minsan. Ayan, i-propagate nyo na lang po. Sa isang seedling bag, 4-5 pong puno. Yes. Ito po yung kaunti Yung lang, kaunti, ganito po, 60 po. 60 pesos. Yes. Pati ito kuya, 3 for 100 yes to, no? po. Ayan. 3 for 100. Ito po, kung gusto niyo manatiling bata na mas mahaba, o putulin niyo po ito. Ah, ganun. Yes. Tips na naman yan. Dito tayo kuya sa magaganda. Meron akong dito bet para sa mga viewers eh. Mura. Ito, tinatanim niya, tinigilan muna. Akala ko tinatapon na to eh. Tinatanim niya. Ayan. Ayan. Hindi ko na naman matapakan. Ito kuya no. Yan, Ayan. yung sinwata. 200. Ayan po, 200. Yan o. Pili na lang po kayo ng mas malalaki. Yes, nabili na Ayan nga po. lamang po yung may mga anak nito eh. Talaga. Pinagpilian. Pero hindi itong ganda po. O, di ba? Yes. At saka mura yung 200. Ito dito kuya, yung mga nakapat na. Ito po, 200 din. Yan, mga Depende nakapat ulit na. sa pakiusapan. O yan depende. Madaling kausap si kuya. Hanapin si kuya. Tandaan yung mukhang to Yes. Ito po, magkano? Ito po, 180 Moonshine Oh, Symbol. moonshine. Ang kagandahan dito, mga nakapat na, di ba no? Yes. Pwede na lang pang display na lang po. I-display na lang. At saka tingnan nyo naman, kung kukuhanan nyo ng pantanim, hindi kayo lugi. Lugi. Oh. Yan o, makapal na. Kapal-kapal na ito, yung sinasabi Yes. mong variegated, no? Opo, kaso lang kasi nga po naulan, kaya kamukha lang talaga siya ngayon noong ordinary na Oo. turtle vine. Pero pag tag-init to, Ay, ang ganda niyan. po. Tsaka walang lugi talaga yan. Yes. Ito naman tayo, dito tayo sa, ito si Red Siam. Yes. Ang ganda talaga nito, lalo na magpapasko na, no? Yes. Yung mga ganitong kulay, ang talagang bet ng Yes. viewers. Ayan po Ayan. siya. 250, pero guys, ang 250, hindi lang po isa yan. Ayan o, sobrang kapal. Diba? Hindi lang limang Yes. puno eh. Tapos, nakapat na po, white pot. Pati po itong mga aglonema, sparkling Sara. Pati pa pala mga ganito, may mga ano pa, no? Iba-iba yung katawagan. Iba pa yung legacy. Akala ko nga legacy. Yes. Diba? Ano pagkaiba nito sa legacy, kuya? Ano to, pagka tag-init din, mas naglalamang yung pagka-pink niya. Kaysa sa legacy. Yes. Tignan mo, marunong na ako. Ito, magkano naman to, kuya? 170. Akala ko 170 Yes. pesos. Ang kagandahan talaga dito, kung mapapansin niyo, yan o, yung mga bigonya ni kuya, nakalagay na po sa pot, i-display na lang talaga. Yes. Paulit-ulit. Para po Ayan. may katwiran naman yung presyo. Oo, di ba? I-display na lang, hindi na kailangan ng lupa, Yes, di ba? Maghanap. At may libre pang fertilizer. Yes. Nakikita ko, may fertilizer. Yan. Pati po ito. Dito, ganun din ang presyo, kuya. Yes. Mamimili na lang. Mm. Ito, si Black Spider. 220 po. Oh, 220. I-display na lang. din. Oh, ayan. O tapos may mga anak na Ayan po ha. Ibig sabihin, depende sa usapan. May Yes. tawad pa. Ayan. Pero ngayon talagang Basta syempre po, ang tawad, huwag namang overboard. Sagad. wag naman sagad. Ito may wave of love pala sila.
Ito, Ito po nagsimula sa buto. ay talaga. Tapos lalaki siya ng malaking malaki pero taon po siyempre. Oo. Hindi talaga mahirap alagaan to Mm. kuya kasi yung sa akin nagsimula lang sa maliit. Mm-mm. Ngayon medyo malaki na rin. 180. 180. Ayan, 180 budget meal. Yes. Ito kuya, ano nangyari dito? Ganyan talaga, Kapag maulan, wag mo kasing paulanan. Siyempre, hindi man natin kontrolado pa naman, di ba? Ayan, magkano po? Ito po, asking namin is 320. Ah, 320. But again, pakiusapan po kung kayang ibigay sa pakiusap, ibibigay. Kung hindi, hanap tayo ng iba. Oo, hindi. Ang mahalaga talaga rito, nakapat na siya. 'Di ba? Ayan oh, pat no. Display na lang talaga yung 320 at meron pang tawad. Wag lang sagad. Yes. Ito pong Sansevieria, 125. Yes. Mahalaga, nakapat na naman siya. Yes po. Dito tayo sa ito. Yung mga Brazil. Brazil. Ayan oh. Siguro kailangan na talaga nila ng wifi. Ayan, di ba? 280. Ayan, depende pa sa pakiusapan. Ayan oh. Ayan, ang lalago na po nila at maganda ang mga lalagyanan, Yes. di ba? Ito, magkano to sa Maynila kung bibili ka pa ng mga lalagyanan. At saka hindi nyo na isipin ho yung medium ng pagtataniman. Tama, Established na po talaga. Dito nang galing yung yung aking black velvet na isa. Bago lumago yung isa kong black velvet, tinuruan ako ni ate. Napaulanan mo. Yun, naglimang Ito dahon. may ginagawa din ngayon ng ate ko. Oo. Ano siya, dinidilig para pag nakikita nyo medyo nagdidilaw, dinidilig is tubig na may MSG at saka Betchin. bigas. Yun. Pag naninilaw siya. Yun din ang gamot talaga. Ang daming tips kay kuya. Siyempre. Ang daming tips. Dapat hindi yun. naman kami madamot sa tip kasi Oo. kahit na magbigay ng tip, ang mamimili naman, hindi kagaya namin na nagtatanim na by bulk. Oo. Ganon. Okay. Kaya pa, Kailangan ibigay mo rin yung tip kung paano alagaan Oo. para mawili din sila sa'yo. kasi iba-iba ugali ng halaman. Parang tao. Correct. Di ba? Ito naman si Martins Begonia. Mystery. Ayan, 280 po. Makapal na po siya. Ayan, Yes. isasabit na lang. Yun ang kagandahan. Hindi na maghahanap ng mga potting mix, di ba? Mm-mm. Mix na yung soil. Ito po, magkano sa inyo to? Dancing Lady 120. Oh, eto po, may Ayan. sibol ng bulaklak. Ito yan. Ayan Oh. po. At hindi lang isa. Yes. Ang dami. Ang daming anak-anak. Isasabit na lang din. Ito po si Persian Shield. Kasi ang kapal na rin naman niya. Mataas 160 pa. po. Ayan, naka-white Pero pa at ito, 160. ang trend ng price niya ngayon, medyo nasa downtrend. Pero makapal na rin naman. Yes. Ayan oh. Tsaka mataas na. Mm. Pwede nang i-pro, paikat-kat mo yan. Yes. Oo. Di ba? Hindi na bago. Correct. Dito tayo sa kabila. Oy, may ano ka dito? Ano ba yun? Nakikita ko sa dulo. Itong laurel ba to, kuya? Yes. Ayan. Laurel din yan. 500 si laurel. Ayan, kung naghahanap kayo ng laurel. Tapos, May mga ang pricey trend po talaga ng pagbebenta nito, pag ito ay lumaki pa dito, niruruler na po, naiiba ang presyo. Ganun. Tumataas. Tumataas. Kasi nakikita rin namin sa vlog ng ibang tao Oo. sinusukat talaga nila by inch. Alam ko, hindi ko nasabihin ng price kung magkano yung sa baklaran. Ayoko na. Ito po yung ganitong size na 500 sa amin. Nang nagtanong po kami sa ibang garden, 800 po. 800 sa Yeah. kanila. Ayan. Yung orchid family din siya. Itong Ravenna na to, Yes. Orchids family din to. Magkano naman po Oo. ito? 50,000. 50 pesos. Yes. Ayan. Ito, ang dami nilang propagation din dito eh. Parang nursery din, no? Yes. Yan, 50 Pero ang kagandahan pesos. po nito, yung ganito namang umuulan. Mas malusog siya, mas malusog maganda. siya. Mukha nga. O eto po yung bulaklak niya, pinong puti. Maganda pala sa landscaping Tapos yan. kung kayo ay nagtatanim, abangan nyo, ito po ay nagbubuto. Tapos yun ang tumutubo. Okay. Okay. Pero kung mas mabilis na pagtatanim gusto nyo, abangan nyo na lang po yung alak sa gilid. Yun.
Para mas mabilis. Oo, kasi pag buto medyo mabagal siya. Medyo mabagal. O dito naman po tayo sa mga face lily. Ito, magkano po sa inyo to? Ano po ito? 50. 50. Medyo bilisan natin ng konti. Itong kalateya. Ito po, yung tricolor, 150 O, po. 150 sa kanila. Yes. Ito po, itong Sansevieria. Hindi pa po namin pinapresyohan dahil pararamihin pa namin. Pararamihin pa. Pati itong Burley Max. Meron tayo Oh, dyan. sige. Ito guys, yung Burley Max nila, 150.